Hello, what's up guys? ZeroVisibility here. Bale, ayan, kita nyo na naman yung pagmumukhang ito. Ngayon nyo lang ulit makikita siguro kasi bihira ko ipakita mukha ko. Ito yun yung may wife ko, nagpapalibi. Pero ayan. Bale, ang topic natin ngayon is today, maintenance na naman. Ito na naman yung araw na pinakamagastos sa mga rider. Bale, magme-maintenance tayo ng ating Ninja 400. Ito, 2 liter. Tapos isang oil filter. Tapos, sa may classic ko, 1.3. Pero meron pa akong sobra doon. So, ayun, samahan nyo ako. Gastos day. Maintenance day pala. Okay? Let's go. So, ayan. Bali, ang unahin natin guys is yung aking Ninja 400. Ayun, naka-ready na yung drain pan ko. Yung lagyan ng used oil. Tapos isunod natin yun. Yung classic. So, ayan. Tatanggal na tayo ng mga bolts. Let's bolt in. So, ayan guys, hindi po sponsored itong mga nilalagay ko ha. Pero, shell, baka naman. Kiyang lang ako sa shell kasi since underbone, ito na ang gamit ko eh. Hindi pa ako pinapaya kaya shell pa rin. Tapos na yung change oil natin. So far so good naman guys. Kaya next natin yun naman. Classic natin. Alright, kapagod. So ayun, tapos na nating i-change oil. Tapos yun, tapos na rin tayo mag-change oil at saka mag-chain lube. Ride muna tayo kahit saglit na. So ayun guys, tapos na tayo sa ating maintenance, oil change. Feeling fresh na naman tong aking Rusi Classic ngayon. So, ano nga ba ang may dudulot ng ating regular maintenance o change oil?
Unang-una guys, huwag tayo mag-i-skip ng ating maintenance at isa yun sa mga buhay ng ating engine. Sa akin ang periodic maintenance ng aking Classic is 1,500. Depende sa inyo, yung iba every 500, yung iba every 1,000. Sa akin every 1,500. So kapag dumating na yung 1,500, automatic change oil na yun. Pwede ko naman paabutin ng 1.5 ay ng 2K, pero para sa akin kasi mas maganda kung huwag masyadong sagarin yung maintenance ng ating mot-mot, kasi alam nyo na magkano lang naman yung maintenance cost natin kaysa sa engine na masisira. So ayun, every 1,500 sa dito sa Rusi Classic ko, and then sa may Ninja 400 ko is every 3,000 or 3,500. Kayo, tuwing kailan kayo papalit ng langis ninyo? Paki-comment nyo down below, at gusto ko ring malaman kung accurate ba yung aking pagpalit. Siya nga pala guys, yung ginamit kong oil is Shell. Hindi naman ako sponsor, pero mas nakasanayan ko kasi yun eh. Para sa akin mas maganda yung performance ng aking motor pag yun ang gamit ko. Ayun, yung maintenance cost. Ano nga ba yung, magkano nga ba yung maintenance cost ng aking mga bikes? Dito sa Rusi Classic ko, mas matipid siya ng konti kasi change oil lang eh, hindi ka na kailangan bumili ng oil filter. Well, meron naman siyang oil filter or oil, anong tawag doon? Oil strainer. Basta yung screen na lilinisan mo lang. Kaya dito mas matipid ng konti yung maintenance natin. Bale yung 1 liter ng Shell is na semi-synthetic is 295. Depende kung meron kang stock, ay meron ka bang mga sobra na mga dating pinandagdag mo, kasi ang oil ng ating Rusi Classic is 1.3 liters. So kukulangin yung 1 litro natin, kailangan natin dagdagan ng 300 ml pa. Ngayon, kung meron ka bang extra, okay na yung 1 liter 295 para sa akin. Bahala na kayo kung ano yung oil na gagamitin nyo. Pero kung kukuha ka pa ng extra oil, medyo matadagdagan ng konti. Sabihin na natin aabot ng 500. So ayun, dumako naman tayo sa aking Ninja 400. Ngayon medyo mamumulubi ka dito guys, kasi every change oil mo kulang-kulang 1,000. Kasi ang change oil ko, ang langis ng aking Ninja 400 is 2 liters. Buti nga 2 liters lang eh. Yung mga bigger bikes maabot ng 4 liters sa atin eh, or 3.6. Pero yung sa akin 2 liters plus oil filter. So 295 times 2 is 580 plus 250 na oil filter natin. More or less 800 plus. Depende ba yun guys kung anong gagamitin mong langis din. Kung medyo magandang langis, mamahalin, or yung umurahin. Depende rin yun sa oil filter na gagamitin, kung yung genuine parts ba na Kawasaki or yung aftermarket na oil filter. Kasi yung oil filter na genuine
is hindi ako nagkakamali, 1,000 ata per oil filter. Yung aftermarket na binibili ko is 250 lang, kaya doon tayo sa 250. So ayun guys, tip of the day, huwag titipirin ang ating maintenance. Galing gawin ng ating periodic maintenance. So ayun, as always, ride safe tayo lagi. Then like, comment, and subscribe sa mga bago. May mga tanong kayo, comment lang. So ayun, I'll see you on the next one. Okay?